Yehi may pera na. Ay, wash out po. Tara, laro tayo nitong Ni No Kuni. Ay, puno. Yung mas mababa ang CP mo sa recommended CP nila pero pinasok mo pa din. 199 pesos para lumakas. Bili na po. Yung MMORPG na may elemental chart. Gusto mo ba ng redeem codes? Para makuha mo itong mga hayop na ito. Pucha, may upuan pa. So dito yan sa forest sa may familiar. Yung para sa mga parang pets natin. Pumunta po kayo sa menu. Pumunta ng settings. Tapos hanapin ang account and then copy ninyo itong account code ninyo. So i-type ninyo lang dyan yung account code ninyo at yung mga redeem codes. Lahat yan nasa video description lang po. Ay, pucha. Oh, bakit, dog? Galit na galit ka ba sa laro na ito kasi puro na lang auto dito, auto doon? Oo, dogs. Pwes, dagdagan pa natin ang pagkamuhi mo dito. Kasi may tinatawag pa sila dito na AI mode. Pindutin mo itong parang may saksakan at mapupunta ka dito. So ayan ang AI mode. Pag pinindot mo yung isa sa dalawa sa baba ay gagawin ito ang pinakasukdulang katamaran sa isang MMORPG. Imagine automatic siyang mag-auto attack ng magdamag after ng 5 seconds na mag-log out siya sa device mo at titigil lang ito. Ay nako, teka lang, dogs. Hindi yan forever, 5 oras lang naman siya mag-auto attack or mag-auto farm kahit naka-log out sa device. Okay. Kesa 5 oras kang pagurin at malobat ang mobile mo para mag-farm. Nakikita ninyo ba ang nakikita ko? Sa loob ng 1 oras na naka-AI mode siya pagbalik ko, ayan. Alam nyo ba mahirap makakuha ng putang inang ito? Kasi maliban sa ito yung kailangan mo para gawing pera sa crypto wallet nila. Ay kailangan mo din ito para makapag-craft ng weapons at armors. Napapaisip din ako if worth it ba na mag-farm ng tokens dito, lalo na at may limit sila sa 1 araw kung ilang token lang ang pwedeng e-farm dito. Ayan, sa pagkakaalam ko ay may limit talaga siya mga LODs daily. Siguro para hindi ma-overdemand at mas lumiit ang value ng token. Correct me na lang if I am wrong. Puro may auto attack. Auto quest dito, auto pindot pindot doon. Oo, may auto siya pero hindi all the time ay dapat kang mag-auto. Remember may mga boss at nests po dito. Tapos dagdag mo na may PvP dito at PK map. So hindi ito basta-basta auto-auto lang. Eh bakit dito sa PvP mo naka-auto battle ka lang, hayop ka? Ay putya talaga kang ikaw. Look at this po, yung mga nests na katulad nito ay kailangan po nagagalaw ka. Hindi ho ito kakayanin kung naka-auto attack ka lang. Ayan, kung makikita ninyo, hindi kayo sasantuhin ng mga boss na katulad nito. Oh, so ayan ito halimbawa ng isa sa mga world boss dito. So dyan mo makikita na hindi sa lahat ng panahon ay puro auto-auto attack lang ang gagawin mo dito. Remember, kailangan mo pa din ilakad ang character mo. Kailangan mo pa ding umilag sa mga boss dito at syempre isang napakahirap na task dito na mapataas mo din ang CP mo dito, lalo na kung free to play ka lang dito na tulad ko. Grabe ang hirap magpataas ng CP dito, imagine sa dami ng mga soul stones na ito ay wala pa kaming natatapos dito. Sa mga chests kahit isa ay wala pa. Tapos kahit sa mga weapon at armor ay wala kahit isa ang may awaken. Ang tanong dito eh, sulit ba siyang laruin? Ayoko kasi ng may auto-auto na yan kasi ang gusto ko sa isang MMORPG ay yung kamay ko ay pawis na pawis after ko itong laruin. Gusto kong MMORPG yung walang auto-path thing, gusto kong MMORPG yung walang gagastusin ng player tapos lalakas na. Tapos yung kaya kung ilang paso yung mga gumastos ng pera. Gusto ko pag nagfa-farm ng ilang libong monsters ay dapat hindi or walang auto-attack. Gusto ko patayin yung ilang libong monsters sa pamamagitan ng pagpindot-pindot. Grabe naman mami yung demand mo, paano naman kaming pagod na ang mga kamay? Huwag tayong ganyan, maganda naman yung laro. This game is mantap. It's not for everyone. Tangene, hindi ninyo kasi nakikita ang mamahal ng mga diamonds dito. Paano naman kaming mga mahihirap lang na ang kaya lang gawin dito ay maglaro for free? Mami, awat na okay na yan, at least may play to earn na sila dito kahit hindi ka na gumastos, makakapag-farm ka na naman dito ng token. At saka ang kinagandahan din dito sa ilang mga oras lang na pagpa-farm ko ng mga tokens dito sa Chaos Map. At kahit may limit lang yung token.
At kahit medyo matagal mag-farm ay wala tayong naranasan or nararanasan na karahasan pang aabuso or anumang pangwawalang hiya dito. Kumbaga napaka-peaceful lang ng pagpa-farm namin dito. Walang agawan or kung anumang hindi ka nais-nais. Kakabwisit lang biglang may lalabas na ganito yung bang kinukonsensya ka kung bakit mababa lang ang CP mo. Oh, diba sabi sayo, kanina 199 lang. Ngayon 1,900 na. Kinangina mo! Hay nako, basta maganda pa din para sa akin itong laro na ito. Para din kasi siyang may pagka Dragon Nest Mobile para sa akin dahil sa mga bosses at sa nest nito. Hindi naman siya masyado nakakaumay sa mga skills lalo na at madami pa namang ibang mga characters dito. So sumubok tayo ng 3 versus 3 na PvP nila dito. Using our Redmi Note 8 Pro and kinakaya pa naman ng ganitong device ang laro na ito. So ayan mga idol, ipapakita na lang natin ang mga gameplay sa Nest, Field Boss at World Boss. At kayo na mag-decide if gusto ba ninyong laruin ang game na ito. So ayan, madaming salamat po sa panonood.